bumili tayo ng hotdog. Nilagyan ko siya ng ketchup at ng mustard. Tapos ito, spicy chicken. And then yung Swedish ball. Tapos yung orange. Mamaya ko na siya pupunuin kasi unlimited naman siya. So ito is $12 na siya. Dati $10 lang siya. Tapos ito, yan. Tikman natin, guys. Ayan. Naubusan na ako ng drinks. Maanghang yung kinakain ko. Kuha tayo dito ng drink kasi unlimited naman siya. Ayan. Pili tayo dyan kung alin dyan. Black tea, lingonberry tree, topsberry. Pero ayaw ko niyan. Ito kanina. Kinuha ko yan. Try natin tong lemon drink. Wala na yatang laman. Ay, wala nang laman. Ayaw ko na. Balik na lang tayo sa orange. Meron dito itong ano. Yan. Okay. Merong ice dispenser. Pero malamig na naman siya kaya hindi ko na kailangan. Yan yung groceries. Ito yung ano, yung groceries sa IKEA. Tingin-tingin tayo. Baka may mabili. Yung salmon. Dami. Meatball. Ito yung meatball kanina yung kinain. Yan. $79 yung meatball. Tapos ito. Yan. Mashed potatoes. Then yung plant balls. May plant balls. Ang galing ah. Chips. Nacho chips. Deep salsa. Carbonara creamy. Spicy chili. How much? $39 siya. Wala pa tayong budget pambili. Masarap siya na siya. Ay, ito. Mini wafers. Oh, $20. Meron pa ako yan eh sa bahay. $23 yung pizza. Wow. Ito, $23 din. Hindi ako makakain ng chips ngayon kasi masama pa yung timpla ng aking lalamunan. Ano to? Potato chips din. Iwas muna ako ng kain ng chocolate at ng mga chips. Sarap, no? Ito. Mga vegetable balls. Yun tayo dito. Pizza. Ang pizza nila, $46 isang box. Ito naman is $36. Yung sausage hot dog.
Wow. Ano to? Ano siya? I don't know. Made from... Saan ba siya gawa? Sweden. Mga Swedish food pala ere. Ayan guys. Parang gusto ko to. $39. Gusto ko siya. Ito is Ginger Teens. Ito. Kano siya is yan. $36. Daming drinks. Mura lang guys, ah. $13. Bili nga tayo, try natin. Ano ba to? $3. 5.2%. Wow. Raspberry blossom. 4.5%. May tama na to. May tama na yan. Yan guys. Yung mga bread nila. Yung mga lang. Ay, baliktad pa. Yan. Ang mahal naman niya. $43. Ito ay $8. Ayan. Yung mga bread. Ito, yung malalaki. Malalaki niya siya. Ayan. Mga ham. Magkano yan? Ayan, $33 siya. Ayan. Ano sa tingin nyo? Mahal o mura? Pero sa akin, parang mahal na yan eh. Ayan tayo. Mga sauce. Ito yung mga drinks. Tomato ketchup. Dami, di ba? Ito masarap yan. Na-try ko na yan. Lahat ng Swedish product nandito guys. Mga drinks. Ito marami kami sa bahay. Sarap to. Nakapag-uwi nga nito sa Pinas. Ito din. Dami din. $16 ang box. IKEA. Keks lang pala, keks. Pero from IKEA. Ganda ng display nila, ah. May parol. May parol. Wala akong budget. Pambili. So, magbibideo lang tayo. Ganda ng display, yan.